Para siyang putot. Tampok mas. Pantik pa mahulog. Everyone, nandito na kami ngayon sa hotel. Kaya natapos na yung first trip namin dito sa Melaka. Nandito na kami ngayon sa DoubleTree by Hilton Hotel. Mamaya iikot ko kayo sa sa lobby. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng hotel. Tour lang pag may time. Walang magawa mag-tour na lang. Waiting na for check-in ng bakasyonista. Hello sa inyo dyan. Happy lunch. Hapon na kami nakapag-check-in kasi naglakwatso pa. Mamaya itutour ko kayo sa room para pag pumunta naman kayo dito, makita nyo na kung ano yung room na meron sila. Diba? Maganda siya. Maraming tao nag-check-in. Welcome, Kim. Welcome, Kim. Welcome. Hi, thank you for inviting me. Welcome letter from them. Oh, Melaka guys. We have many cookies. Gagawa na si Mama ng kape. Coffee is loud.
siya in fairness. Sobrang laki. Gusto ko na bang ilalagay mo dyan? Ayan, meron kaming complimentary cookie from DoubleTree Hotel by Hilton. Dito ako sa breakfast ng DoubleTree Cafe. Ha? Saan yung mga plato nila? Ah, there. Kim. Yes, yung plato nila. What's that? Oatmeal. Your favorite. Egg. Herbal egg daw. Sweet and Chicken sour. curry? Chicken. Sweet and sour. What's this? Fried kway chow? Fried kway chow. Ang dami nilang porridge ah. Soya milk. Anong station ba to? Mga lugaw? Nasi inkit. Oh! This is the partner of satay. Ayam ketchup. This is sambal, kosong. Dal. Indian spice wraps. Saan dal? Ito dal. Ito? Vegetable curry. Maanghang. Bandi. Badal? Baday. Ubus na yung mga salad nila. Late na yata kami pumasok. Late na kami kumain. Ubus na yung mga salad. Akala mo naman kumakain ng salad. Yung mga oats nila. Hilig ba kayo sa mga oats? Yan. Muna lang yun dyan. Tinapay ni Kuya Bella. Ilan sa'yo? Isa lang. Yun agad ang ano ni Mama, bread. Bread. Parang gulo-gulo ng pagkain.
bago kami malis mamaya. Yun na kami kakain ng lunch. Antok na si Kim. Nasobrahan sa kain si Kim. Inantok na. Hodog, kalooy. Hindi ko pwede na mag-CR. Magpabawas na. Kain pa more. Alam mo, yung section lang ako kumuha ng pagkain. Sobrang dami ng pagkain. Melaka. This is our third day. Kain naman kami ngayon ng breakfast ulit. Breakfast time. Sure si Mama, pa-sandwich lang siya. Mga French toast lang siya. Ako, kanin is live. Kanin pero konti lang. Ito ano to, pancake. Dali. Para siyang puto, pero Indian delicacy siya. I mean, Indian cuisine. Para siyang puto sa Pilipinas. Ito. Tikman natin. Ito akin, cafe latte. Cafe latte din pa rin kay Mama. Cappuccino pala yung kay Mother. Akin to? Cheers! Guava and mango. Sarap. Bye-bye, DoubleTree. Bye-bye, DoubleTree. We have a nice view. Check out that. Bye-bye. Mauna ka na mag-check out, ma. Papasya ko kayo sa swimming. Ay, umuulan. Ang ganda ng view pala dito kung gabi din. Nakita yun. Halika. Ano pala to? Ha? Kaya nga may sky bar dito, I'm sure. Hindi na time, yung time is not enough. Parang pala yan, parang sa marina sa Singapore. Oh, anong mayroon sa taas? Hindi nga natin naakyat. Next time. Laki ng ano nila, swimming pool. Oh. Ito, sa kiddie pool to. Tapos pagdating doon, yun na yung pang at anda. Malalim. So, mag-chit-chat kayo dyan. Oh, nice. Oo nga na. May kids club din sila dito. Palaruan ng mga kids. Kakulay ng suit ni Mama yung display. Ando naman yung fitness nila. May steam and sauna din
harapan, yun na yung fitness.